We love Him because He first loved us. So, puri na Diyos at yung po natin ang ating mga ulo. Feel the presence of the Lord. Without you, Lord, we can do nothing. Forgive us, be with us. Hallelujah. Sinasaway po natin, Panginoon, ang katamarang Espiritu, Panginoon, ang hindi pagkaunawa ng salita ng Diyos. In Jesus' name. Malaya po kayong pumilos. Una po sa lahat, patawad po. Mga pagkukulang po namin, mga pagkakasala. Muli ka bagal ng bawat isa. At yung mawala po, sila may makarating, Panginoon. At ganun din po, yung kami po na nandito po, kausapin mo kami, Panginoon, sa pamagitan po ng iyong mga salita. Sa patnubay po ng Banal na Espiritu, yan rin po yung Panginoon. Alisin mo ang lahat ng ganang. At lang, Panginoon, in Jesus' name. At sa oras na to, ang karangalan, kalwalhatian, pasasalamat ay binabalik po namin sa inyo. In Jesus' name. Sige po, puri ng Diyos, palapang po natin ang ating Panginoon. Kung palapang sinagpala. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Praise God. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Okay? And my subject this morning is entitled Love for God. Okay? Love for God. Nung nakaraan po, love of God. Okay? Magkaiba po yun. Ang pag-ibig ng Diyos ay inihag niya sa pamagitan ng paglikha, sa pagdating ng ating Panginoon at sa kanya sa cross ng Calvary at muli yung kanyang ascension at pagbabalik. Yan, ganyan tayo kamahal ng ating Panginoon. At ngayon, bilang nilikha niya, mga kapatid, kailangan merong requirements ng ating Panginoon. Okay? Kaya makakapo na po kayo, pati sa mga katabi, pagpalaan ka ng Diyos. Love for God. Tuwing po ang pag-ibig. Sa susunod po na ating po, tatalakayin po natin yung iba't ibang klase ng pag-ibig. Dahil patapos na po ang February. Love of God at love for God. Ano pagkakaiba? Okay, pag sinabing love for God po, siya po yung unang umibig sa atin. Kaya dapat lang tayong umibig sa iba. At una po, ay ibigin natin yung lumikha sa atin. Paano? Okay, paano po natin ibigin? Okay? Paano ba tayo susunod? Paano ba natin malugod ang ating Panginoon? Okay? At tayo po, bilang tao, siyempre po, may kanya-kanya tayong mga kahinaan, may mga kanya-kanya tayong mga sasakripisyo pagdating po sa paglilingkod at pagsunod at pag-ibig sa Diyos. Okay? Ang ating Panginoon ay kahit na makasalanan po ang tao, inabot niya po tayo. Ano? Kaya hanggang sa kamatayan po, binigay niya yung kanyang buhay para sa atin. At ngayon, siyempre po, may pangako siya ng buhay na walang hanggan. Kaya, love for God. Okay? Ang pag-ibig natin sa Diyos. Dito sa 1 Corinthians 13, 1-8, nakikita po natin yung meaning, kahulugan ng pag-ibig. Okay po? Pag sinabi 1 Corinthians chapter 13, the meaning of love, paano po tayo umibig na tunay, at how to love God above all. Okay? O paano? O ano? Paano? Bakit? Bakit kailangan? Okay? Isa-isahin po natin. Sabi po ni Apostol Pablo sa mga taga-Corinto, "Pagamat ako'y nagsalita ng mga lingwahe ng tao at ang lingwahe ng anghel." Ibig sabihin, kahit na marami siyang alam, ngunit wala naman siya pag-ibig, para lang siya po ay singaw, no? Sounding cymbals, parang walang dating, ano? Parang simbal lang po na umaalingaw-ngaw. So dito po, napakahalaga po na malaman po natin ang meaning ng pag-ibig. Number 2, bagamat ialay ko yung aking sarili at sunugin at ibigay ko sa iba kung wala namang pag-ibig,
Okay, number 3 yun. Ito, kahit na meron akong hula, keep of prophecy and understands all mysteries and all knowledge, and do I have all faith, so that I could remove mountains, but have not that I am nothing. So kanina, linguistic, kahit na alam niya maraming lingwahe, at dito kahit na magaling manghula, mangaral, ang pananampalataya niya ay malaki. Ang mga problema ko talagang naalis, kakaroon ng himala. Pero kung walang pag-ibig, baliwala. Number 3, ito yung sinasabi ko. Kahit na ibigay ko yung lahat ng aking ari-arian upang pakainin ang mga mahihirap, bigay ko man yung ating katawan para masunog. Kung walang pag-ibig, ano daw? Baliwala ang lahat na ito. Okay. Bakit yun ang title natin? Pag-ibig natin sa Diyos. Ayan. Pag sinabing 4, nandiyan na yung love is kind. 4. Sige tuloy. Ito na po yung meaning ng pag-ibig. Love is kind. Love suffers. Activities. Walang inggit. Hindi nagpamalaki. Hindi nagmamataas. 5. Ano pa? Pagibasa? Does not seek its own, is not provoked, thinks no evil. Okay? Yung kanyang pag-ugali, hindi rude, hindi berera, hindi magaslaw. Hindi po siya naghahanap ng sarili. Pagtatas ng kanyang sarili, hindi po siya nagpo-provoke. Thinks no evil. Kaya ba natin yan? Hindi tayo nag-isip ng masama. Meron pang 6. Tuloy-tuloy pa. Does not rejoice in iniquity. Hindi po siya nalulugod sa masama, but rejoices in ano pa? Marami yan. 7. Bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Ibig sabihin, kayang-kaya ng lahat ng bagay basta magaganda. Kayang-kayang dalhin, paniwalaan ng lahat ng bagay para sa Diyos. Ang ating pag-asa sa lahat ay para sa Diyos. Endures all things. Pag sinabing all things, sa Diyos yan, mabubuting bagay. Hindi sa kasamaan. Yan ang pag-ibig. Okay? Number 8. Pagipasa? Pagilakas? Love never fails, but whether there are prophecies, they will fail. Whether there are tongues, they will cease. Whether there is knowledge, it will vanish away. So ano raw? Pag mayroong prophecy, mabibigo, angst, hihinto yan. Whether there is knowledge, kahit ang kalaman, it will vanish away. Pero ang pag-ibig, hindi pumibigo. Amen? Okay. 9. O, ano na tayo? Dito na. 13. Ano raw? And now, abide faith, hope, love, peace. 3. But the greatest of these is love. That's why our topic this morning is entitled the love for God. Okay? Kailangan ang tao ay umibig sa Diyos. Whether you like it or not, because He is the one who first loved us. Siya mo nang umibig sa atin. Okay? Pinakita niya yung mga blessing niya. Pag in-instruct niya sa tao kung ano yung ayaw, yung gusto niya, kung ano ang ayaw niya. Medyo ayusin mo na konti. Tinaan mo kasi masyado malakas. Okay? But this three shall remain. Ito yung naiiwan. The faith of the Lord, of the believers, ang pananampalataya, ang pag-asa, at ang pag-ibig. Dapat malaman po natin
na mayroong naiiwan sa ating mga mananampalataya. Amen? Huwag mong isuko yung pananampalataya mo kay Kristo. Yung pag-asa mo kay Kristo, nananatili kahit na maraming problema. At kaya nandito tayo dahil sa pag-ibig. Nagpapatuloy po tayo dahil sa pag-ibig. Kahit na napapagod tayo at naumay tayo, dahil may sabat ang tao po, mayroong pagpapahinga, kapahinga ng ating kaluluwa. Kailangan magsakripisyo po tayo. Kasi po, yan ang tunay na pag-ibig. May sacrifice. Ang pag-ibig po ay two-way. Umibig sa atin ang Diyos una. In return, paano mo iibigin ang Diyos? Yun ang tanong ngayon. Yun yung papag-aralan po natin. Amen? Palakpakan po natin ang aming Panginoon. Huwag yung palakpakan na pinagpana. Huwag yung palakpakan. Okay? Sa totoo lang po, marami ng mga churches at tinutukoy ko po yung structure. Maraming mga churches ngayon na talagang sabi na po natin na hindi lang sa atin, yung nararamdaman yung parang busy, nakakapagod, maraming ginagawa, hindi na pa-priority ang sabat ng ating Panginoon. Tatanda natin, ang sabat ng mga Kristiyano ay dito. Ang sabat ng mga Sabatista ay Sabato. Ang sabat ng mga Hudyo ay Biyernes na gabi, Sabato rin. Pinawagahan. Kung di bali mo ang service natin ay Monday. Kaya nga, bakit ang mga Kristiyano po ang sabat ay dito? Kasi walang pasok. Walang pasok, kaya walang itadahilan ng tao. Alam naman may pasok ka. Amen po? Alagay mo na. Meron kang commitment. Pero kung every Sunday, sinasadya yan. Okay, masaktan. Alam ng Lord din yun eh. Alam ng Lord kung talagang mahal mo siya. At yan ang papag-aralan po natin. Paano natin mamahalin at ang Panginoon ay mag-abide sa atin? How to love God above all. Paano mo mahalin ang Diyos higit sa lahat? Amen? Yung puting oras lang sa sabat ng, kasi nabing sabat, sa Diyos yun, hindi sa iyo. Parang sa pera. Yung 10% hindi sa iyo, sa Diyos yun. Yung sabat, hindi sa iyo yun, sa Diyos yun. Hindi sa iyo yan. Okay? Kaya dito po, kung yung mananampalataya ay napapagod, balisa, at napipilitan, hindi niya man, sa salita lang. Kasi ganun mahalin natin ang Diyos sa salita at sa kasa. Kawa. Kasi maraming nagmamahal sa Diyos sa salita lang. Pero sa gawa, kasi mahirap paggawa eh. May mga sacrifices. May mga dapat natin isuko pagkasalanan. May mga pagtakwil sa ating sarili yung kagustuhan natin. Kasi ito yung gusto ng Diyos eh. Kasi yung gusto ng Diyos, ganito ang gagawin ng tao, may instruction siya eh. Amen? Kaya yun yung papag-aralan po natin. Paano natin mamahalin ang Diyos higit sa lahat? Matthew chapter 10 verse 37. More than your family. So, mahirap yan. Hindi ganun kadali po yun. Amen? Mahalin mo ang Diyos higit sa iyong pamilya. Sinabi ba ng Panginoon yan? Masakit yung mga hindi pa naabot. O hindi nyo pa naabot. Hindi nyo pa kaya. Okay, pero matagal ka naman na ng palataya at puspos ka na ng Holy Spirit. Okay, hinanapan ka na ng ating Panginoon. He who loves father or mother more than me is not worthy of me. Pagigit na mahal ko ang parents. Ito yung paglilingkod ko. Hindi ko. Alam niyo, ang utos ng ating Panginoon, nasa 10 commandments yan, igalang mo ang iyong magulang. Pero pagdating sa Diyos, pagdating sa paglilingkod, pagdating sa pagmamahal sa Diyos, parin mo Diyos higit sa lahat. Bakit? Siya lumikas sa iyo. Amen? Ang pagmamahal ko lang sa parents mo, pansamantala. Pag wala na tayo sa mundo ito, wala na.
Hindi ibig sabihin na ano ka sa parents mo. Hindi, ang tinutukoy ko rito, mahalin mo ang Diyos higit sa lahat. Kasi po, eternal siya, espiritu siya. Siya yung nagbibigay ng blessing. Siya yung nagbibigay ng buhay. Siya yung nagpapagaling. Kaya pagdating sa parents, okay, mahal mo si tatay, mahal mo si nanay. Pero, huwag mo siya i-compare sa Diyos. Pag number one, ang Diyos. Ang number two, pamilya. Kasi, mahalin mo ang Diyos higit sa lahat. Sino nagbibigay ng hininga mo? Sino nagpapakain sa'yo? Sino nagpo-provide ng pangangailangan mo? Ang Diyos. Wala naman tayo dito kung walang Diyos eh. Hindi naman tayo dumating sa mundong ito kung walang Diyos eh. Kaya, mahalin mo ang Diyos higit sa lahat. Una, higit sa iyong pamilya. Masakit, di po ba? Ang viewers, masakit. Pero kaya mo yan. Habang sumusunod ka sa Lord. Habang pag hindi ka sumusunod sa Lord, ay hindi mo talaga kaya. Pag hindi mo kilala ang Diyos, hindi mo talaga kaya. Oo. Kaya marami talagang isusuko ang mananampalataya pagdating sa pagsunod. Kaya dito po, hindi ka karapat-dapat sa akin. Okay. Pero hindi ibig sabihin, netakwil mo ang magulang mo. Ang una lang po dyan, yung pag-ibig. May self-denial. Kailan yan yung matatakwil po natin. Kilala niyo si Abraham. Matanda na nung anak, si Sarah. Tanda na sila. Pero ano pangako ng ating Panginoon? Ang kanilang anak ay sindali na bituwid sa langit at sindali na buhangin. Pero isa lang yung anak nila. Isa lang ang anak nila. Old age na, 90 years old. Si Sarah, magwa-100 na si Abraham. Dumating ang panahon na hiningin ng Diyos si Abraham ay si Isaac. Kaisa-isang anak. Kaisa-isang anak. Sumunod ba si Abraham? Bakit sumunod? Ikilala niya ang Diyos niya. Kahit papatayin ko yung anak ko, kaya niyang ibalik ang kanyang buhay. Bakit pinagpala si Abraham? Kasi po, sumunod siya sa Diyos eh. Dahil righteous siya eh. Alam niyo, pagka may hiningi ang Diyos sa inyo, katwiran ng Diyos yan, hindi niyo katwiran. Ang katwiran ng tao, bakit niyo bibigay ito? Kaysa isang anak ko to. Ang pangako ng Diyos, ang dami. Dami ng lahi ko, dami kayamanan ko, saan ko papamahan na to? Tapos kukunin niya yung nag-isang kanaming anak. Minupusan bibi na to. Kukunin pa ng Diyos. Di ba dapat gano'n? Pero hindi gano'n. Hindi nagreklamo si Abraham kasi kilala niya yung kanya kilala niya yung Diyos natin. Yes, kilala. Pero relationship, baka mapapaw lang. Baka hinanapan na tayo ng Lord. Amen? Pag hinanapan tayo ng Lord, pati oras, pati talent, pati yaman. Matindi ang Diyos natin. Kaya pagdating sa standard ng Lord, hindi lang talaga makakano sa Panginoon. Kahit na wala ka pera, pagpapalain na ng Diyos. Kahit na may nararamdaman ka, pagpapalain ka. Isang araw, gagaling ka. Isang araw, mapupromote ka. Isang araw, hindi ka problema na sa pera. Amen po? Kasi yung disiplina ko ng panahon, para sa atin din yun eh. Kung gusto mong maging maayos, amen po? Kasi nakakaya talaga. Hindi ko pwedeng sabihin na nagluto ka ng maaga. Kasi, oras po yan. Sa magulang mo nga. Time pa. Number 2, more than your family. Si Abraham. Number 2 na, more than your will. Sino ba yan? Okay, basahin natin. Ano raw ang paginabang ng isang tao? Kahit ang yaman mo, kahit mag-gain mo, itong mundong ito, ang yaman mo, kilala ka, artista ka, sikat ka. At talino mo, ang galing mo, mag-speech, lahat, pinagpala ka. Sa pamilya, sa management.
Kung mawawala naman, mapapariwaran yung kaluluwa. Maliwala. Tingnan nyo. Anong example natin dyan? For the love of money is a root of all kinds of evil, for which some have strayed from the faith in their greediness and pierced themselves through with many sorrows. Ang salapit, di bawal, di masama. Pero ito nagpapahirap sa tao. Ano yun? Kung hanggang sa pera mo, itong kalat. There are a plenty of avenues how God will bless you. Ang dami mga opportunity pag nakakasunod ka sa Lord. Amen? Oo, dami. Ano ba example natin dyan? Sa Book of Mark, sa chapter 10. Yung binatang mayaman. Di ba? Ano sabi ng binatang mayaman? Lord, how can I inherit eternal life? Ah, sabi niya. Did you know the commandments? Oh, since I ever use, nung even I am young, I follow your commandments, the commandments of God. Pero ano sabi ng Lord? One thing you lack. Isa. Bakit? Gusto niya pagkariyan ng Diyos eh. Gusto niya sumunod eh. Gusto niya maglingkod eh. Di sinabi ng Lord sa kanya. Pero kang kulang. Ano yun? Umuwi ka, binta mo yung ari-arian mo. Bigay mo sa mahihirap. Bumalik ka. Maglingkod ka sa akin. Masaya ba yung rich man? Ano siya? Nalungkot siya. Bakit? Hindi niya kaya isuko yung kayamanan niya. Kasi you must love the Lord above all, more than your wealth. Kasi yung yaman dito, bakit? Pansamantala lang naman yan eh. Amen po? Maganda yung pinayaman ka ng Lord. Kasi may pinapayaman ng Lord. Meron pinapayaman. Kaya may mayaman, may mahirap eh. Amen po? Oh. Sino mayaman dito pinamanahan? Meron pa kayo mana? Ayala ba kayo? Ha? Ako may mana eh. Yung Lucena. Yung lugar. Di ba? Dito ko yun eh. Anong property nyo? Ito, nasa Lucena. Hindi po mana yun. Kasabihan lang yun. Nagtakatagal ko na pinito ko nun. Pero ang tunay na mana sa Diyos. Ang tunay na yaman sa Diyos. Bibigyan ka ng tunay na mana. Literal, pag nakasunod ka. Kasi pangako na Diyos yun. Mapagpalain kita, sabi na Diyos. O, pero wag ka nga gano'n yan. O, rich man to. Mas maganda yung pinag-aharian ka ng Diyos kahit na hindi ka rich. Mas maganda yung pinag-aharian ka ng Diyos kahit na tama-tama lang. Kasi may napayapaan ka eh. Mas maganda yung pinag-aharian ka ng Diyos kahit na matindi ang problema mo. Magaan. Kasi pinag-aharian ka ng Diyos. Kasi ang Diyos ay suma sa iyo. Hindi mahirap ang buhay. Magaan. Makakaraos ka. Kahit na walang-wala ka na, gagawa para ng Diyos para magkaroon ka. Nasubukan niyo na ba yun? Yung walang-wala ka na, tapos may mga paraan ng Diyos, mabibigla ka pa eh. Kung nararanasan niyo yun, hindi kong sabihin, natutuwa Diyos sa iyo. Ilang beses niyo na naranasan niyo. Dapat nararanasan niyo yan every week, every month, every day. Pag nararanasan mo yan, ibig sabihin, napubuhay ka ng pananampalataya. Ibig sabihin, you walk with God. Kasi hindi ka nag-alala ka sa bukas eh. Pag nag-alala ka sa bukas, kaway mo ang Diyos. Yun ang kaway ng Diyos, yung kabalisahan. Yung pag hindi ka kaya pakainin ng Diyos, eh samantalang nilikha ka niya. Eh nag-alala ka na, meron ka na makakainin. Nag-alala ka na, meron ka na matrabaho. Nag-alala ka naman, may kinikita ka naman. Nag-alala ka naman, nakakaraos ka. Ang bin mo nga lang, basic. Basic ang bin natin, pero tumataas ng tumataas. Kaya yung tao naghabol. Ano ngayon ang solusyon? Mamaya kapag-aralan natin. Amen?
Yun ang pagkakaiba pag nasa Diyos ka. Habol lang habol sila, ikaw hindi ka umahabol. Ikaw ang hinahabol ang pagpapala. Gusto niyo ba yan? Amen. Alapagan natin ang Number 3. More than your desires. Now it happened as the journey on the road that someone said to him, Lord, I will follow you wherever you go. Jesus said to him, Pastors have horns and birds of the air have nests, but the Son of Man has nowhere to reside. Then he said to another, follow me, but he said, Lord, let me first go and bury my father. Kanina, gusto kong sumunod sa iyo. Di ba? Sabi ng Lord, wala nga akong ulan eh. Pero yung mga ibon, mayroong pugad eh. Susunod ka pa sa akin. Ako ngayon, pangalawa, sabi ng isang, yung kanyang katagat, kanina Escriba, follow me. But he said, Lord, let me first go and bury my father. Pangalawa yan. Pangatlo, Jesus said to him, let the dead bury the dead. Okay. Father yun But you go and preach the kingdom of God. Tatay yun, ililibing. And another said, Lord, I will follow you, but let me first go and bid them farewell who are at my house. Magpapaalam muna ako kay tatay. Marami ganyan mga Kristiyano. Baptize ka na, hindi magpapaalam muna ako. Papaalam muna. Tama naman, magpapaalam muna. Ay, hindi dyan. Tayo eh. Di ba? Lalo na pag Kristiyano ka, huwag ka na magpaalam. Alam mo ng kaligtasan. Amen? Alam naman nila na umatin ka. Paano kung sabi nila, sige ka? Sige ka. Huwag ka magpunta ron. Bakit? Hindi ka na mag-aaral. Hindi. Totoo yun. Hindi na kita bibigyan ng alawan. May mga ganyan. May mga hindi na nag-aaral dahil sa paglilingkod. Pero, kaya lang, iba naman ang ng Lord sa kanila, nakapunta na sila sa Amerika. Iba ang way ng Lord eh. Amen? Iba ang way ng Lord eh. Basta sumunod ka sa Kanya, iba paraan niya. Di ba? Pastora, ang dami mga kilala ko yung contemporary mo. Hindi nag-aral ang mga anak, pero nasa Amerika sila. Hindi sila nakapag-aral dito, pero nasa Amerika po sila nag-ministry. Siya na mga kapatid. Wala sila nag-aral, kahit high school lang eh. Elementary nga lang yun. Nag-ministry sila. Ang gaganda ng boses nila. Pamilya, gaganda ng talent nila. Nasa Amerika na po, madalasan sa kanya. Nagpapastor na yung iba. May way ang kasi, may paralan yun. Huwag ka na magpaalam, lalo na sweetheart mo. Basta magpaalam ka muna. Tama ako ron, alam mo naman na ayaw niya ng Kristiyano. Diba? Allergy siya pag hawak mo yung Bible mo. Magbabago tao talaga. Amen? Kung nagbabago naman yung tao, ay, bigyan mo siya ng chance. Amen? Ngayon, tatlo po yun nagpaalam siya. Sabi ng ating Panginoon, susunod ka ba sa akin kahit na wala mong pinupuntahan, wala mong una? Ikaw, meron kang bahay. Yung isa naman, paalam mo na, libing ko muna. Patay ko. Okay, yung pangatlo, paalam mo na ako sa loved ones ko. Okay. Number 4. Number 4 na tayo. Ano pa? More than this world. Kanina, more than your family, more than your will, more than your desires. Number 4. More than this world. Paano? Do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not. Pag nakapokus ka sa mundo ito at mananampalataya ka, aagaw yan. Hindi masama pag nandito sa mundo ito, hindi masama mag-shopping. Hindi po. Hindi masama pupunta sa mga magagandang mall. Hindi. Punta ka lang.
Pero pag may gawain ng Lord, ay, tika mo na. Nasobrahan ako mag-shopping, ha? May appointment pala ako sa Lord, ha? Amen? Kailangan may ano tayo, pero tayong pagpreno. Amen? Ibang araw pupuntahan mo dyan. Ang maganda, commitment mo muna kay Lord, magsamba ka, maginig ka, magpuri ka, pagkatapos ko. Ang sarap mag-shopping. Magaan. Wala kayo napunan, pag uwi nyo, di ba sarap matulog? Naranasan nyo yung pag Sunday, pag galing kayo sa church, di ba sarap magpahinga? Ang sarap matulog. Sarap matulog. Di ba po kung ako, ang sarap matulog pagkatapos ko dito. Sarap, kahit na alas 4 ako natutulog. Kasi marami pa kami ginagawa eh. Pagkatapos na po dito, marami pa dito. Marami pa kami ginagawa. Pag uwi namin, sarap matulog. Sa ibang araw, ang hirap matulog. Bakit po? Isapat mo kay Lord yun eh. Pati pagpapahinga nga eh. Enjoy ka eh. Mananaginip ka pa kahit na hapon eh. Kaya ba na natapanaginip kahit na hapon? Masarap matulog. Ibig sabihin malalim yung pahinga mo. Kasama mo ang Diyos eh. Hindi para may lakas ka. More than this word. Ano ang nasa mundong ito? Okay. Anong sabi ng Lord? Inilagay ko kayo sa mundong ito. Hindi kayo taga rito. Pero nandiyan kayo sa gitna ng mga asong, mga lubong maninila. Kaya maging matalino kayo. Ano ibig sabihin ng Lord? Hindi natin maiwasan yung tumingin ng magaganda sa mundo ito. Hindi natin maiwasan. Yung mga kalaswaan, hindi natin maiwasan. Hindi mo maiwasan. Pag nagano ka sa at may napanood ka, o kaya may dumaan sa'yo, yung short niya ang pisina, tapos punit-punit pa rito. Di ba may punit pa rito eh. May sina, may punit pa rito. Malapit ay punit dito eh. Ano sa palagay mo? Hindi mo titignan? Ibulag ka pagka natural. Makikita mo, pero pag ikaw ay anak ng Diyos, baliwala yun. Baliwala yun. Nasa ibabaw lang yun. Hindi papasok yun. Hindi papasok yun. Pero pagka ikaw yung sa mundong ito, abay, may sikinlok ka eh. Susundan mo pa eh. Pag sinundan mo yun, kilala ka na ni Lord. Ay, anak ka niya eh. Pag nakita mo na may pagnanasa ka, ano raw? Sinusundan mo pa lang yun eh. Nagpukumit ka na nag-adultery eh. Ang tindi na Diyos natin ah. Hindi mo pa ginagawa. Sinusundan mo pa lang. Uy. Sa unang-una sa 15. Huwag mong mahalin ang mundong ito. Maging yung mga bagay sa mundong ito. If anyone loves the world. Yung love itong mundo na to, nandito tayo. Pero huwag kang mag-focus rito. Huwag mong mahalin yung mundong ito. Huwag mong mahalin yung mga ginagawa sa yung mga mundong ito, yung mga tao. Huwag. Pag sila ay the love of the Father is not in Him. Ano yung nasa mundong ito? Number 16. For all that is in the world. Ito, the lust of the flesh. Ano raw? Ano yung lust of the flesh? Yung gusto ng laman. Ano ba yung nasa mundong ito? Pag wala ka sa Lord. Barkada. Sugal. Alak. Babae. Kasi wala ka kay Lord eh. Ang tawag po dyan, lust of the flesh, gusto ng laman. Hindi ka makukontento sa asawa mo pag wala ka sa Lord. Amen? Pero pag nasa Lord ka, Kristiyano ka, may takot ka sa Lord, may paggalang ka sa Diyos. O, alam, pag ginawa mo yan, ay magagalit si Commander. O, di ba? Magagalit. At ipapakita yan. Ipapakita ng Lord yan na may ginagawa ka. Kasi, mananampalataya, may takot sa Diyos yung kapalitan mo. Likewise, babae o lalaki yan. Ano ba? O, lust of the eyes. Ano yung, di
This is the entrance, itong eyes natin, entrance of the soul. Kung maganda yung eyes mo, yung light, buong soul mo malinis. Ano ba tinitingnan ng eyes natin? Ano yung in-imagine? Ang mga kabataan, mga malalaswa. Oo, hindi mo maiwasan yan, malalaswa. Ano pa? Kami, yung gadgets yun, nagagawa na. Diba? May mga ano kayo, may mga gadgets, yung sinasaksak na lang. Yung di ba yun? Oo. Pwede nang kung ano-ano. Itong eyes natin, dapat ito nakatuon sa mga pangako ng Diyos. Diba? Spiritual eyes. Kaya dapat yung mata po natin, bulag sa mundo ito, pero malinaw sa mga pangako ng Diyos. Alam mo yung tinataanan mo kung tama o mali. Alam mo yung tinataanan mo kung nasa liwanag ko o nasa dilim. Amen po? Alam mo? Ito pa yung last of the eyes. The word covetousness. Ano yung covetousness? Ano yung Tagalog? Yung hindi ko pag-aarit. Mapag-ipon. Pag hindi sa'yo, umupon. At huwag mong i-design na magkaroon ka noon kahit hindi mo kaya. Covetousness. Kasama sa 10 commandments yun. Pag hindi mo kaya, pag-pray mo. Amen? Lord, gusto ko yun. Kung kalooban mo at kaya mo, masaya ako. Pero kung hindi, okay lang. Eyes. Last of the eyes. Ang dami niyan. Yung nakikita, yung kalaswaan, yung mga covetousness, yung mga material things. Sakit? Sakit din pala yun. Sakit ba? Kasi bad spirit eh. May mga mayayaman, pero hindi nila maiwasan. Kumukuha. Ano tawag? Ito. Sakit pala yun. Hindi sila masaya pag hindi nila nakuha. Pero ganun. Kaya merong isang artista, hindi ko nasasabihin. Mga mayaman po sila. May maid yun, may kasama. Binabayaran. Kuha lang ng kuha. Kuha lang ng kuha. Binabayaran. Kasi masaya siya sa ganung ginagawa niya. Ang hirap ng ganun Yung espiritu ng ganun. Kaya pag-pray niyo yan, kung meron kayo niyan, kayo nakakalang. Ito. Lahat tayo meron yan. Walang excited dito. Lahat tayo meron pride. Kahit hindi ka nag-aaral, meron. Kasi tinutubuan yan eh. Ang tao po lahat ay may pride. Depende yan sa ugali mo. Kasi magkakaiba tayo ng ugali. Anong ugali meron ka? Kahit hindi ka nag-aaral, kahit na wala kang pera, meron kang prinsipyo. Kahit na mali. Kaya may mangmang sa Bible eh. May mangmang. Ibig sabihin ng mangmang, kahit na wala sa katwiran, nangangatwiran. Kahit na mali yung katwiran niya, nangangatwiran. Kaya pag ikaw naman nanampalataya, alam mo na mali, hindi sunod sa Lord. Pinapatulan mo, lalo kang mangmang. Sa Proverbs chapter 26, verse 4 and 5. Huwag mong patulan ang mangmang. Pag tinatulan mo yan, mas mangmang ka. Kaya tingnan nyo yung iba. Pag hindi raw mo nagkikipag-debate kay bakit ako magkikipag-debate? Sabi ng Bible, hindi pag-debate yan ang salita ng Diyos. Pag tinibate mo yon, mangmang ka. Alam mo na mangmang yun eh. Ibig sabihin, kahit na mali yung katwiran niya, dahil yun ang gusto niya, yun ang sasabihin niya kahit na lihis na sa salita ng Diyos para ipakita lang siya na magaling. Sa atin, sino magaling? Wala naman tayong ipagmamalaki, sino lang. Amen po? Amen. Kaya kayong mga mananampalataya, tayong lahat kasama ko ron.
Dati ginagawa ko rin yan. Napagdaanan ko rin yung pinipreach ko eh. Pero salamat sa Diyos. Unti-unti, habang sumusunod ako, hindi sumunod. Wala na. Inyo yan eh. Kahit nilagay mo yan, di ko kukunin yan. May pa ba kayo? Kaya mag-ingat sa kubitos niya sa pride of life. Meron tayo na dito, pag napagsabihan ka, sasama yung loob mo kahit na tama. Pag tinutuwid ka, tumataas yung pride, hindi mo mauna aminin. Pero, unti-unti, pag ikaw ay Kristiyano, ay nagkamali pala. Lord, patawad. Dapat ganun tayo. Kung may pride ka, natural na emotion eh. Yung sudden emotion. Ay, mali ka. Paano mali? Paano mali ka? Pero maganda, bumabalik ka kay Lord. Amen? Ang mahirap, ay, mali ka talaga. Mali ka talaga. Tapos di mo na siya kausapin. Maraming gano'n. Amen po? Sa magkakapatid na lang. Pag hindi kayo Kristiyano, pag nasaktan mo yung kapatid mo, hindi na kayo mag-uusap hanggang sa kamatayan. Hindi totoo po yun. Hindi nila alam. Nag-aaway talaga magkakapatid. Hindi yung away na, away magkapatid. Alam niyo ba yung away magkapatid? Nag-aaway kayo, nagsagutan kayo, pero mamaya, wala na. Meron ba gano'n? Yung kapatid kayo? Meron pa dyan, ugali na magkakapatid, iba-iba. Kahit na marami yan, iba-iba. Mas favorite ka ni... Nakikita yun eh. Mas favorite kayo yun. Tapos, pagka nagbidahan yan sa kwan, nagbidahan yan sa pamilya, mas mano. Meron yan. Hindi mo maiwasan yan kasi, pride of lahat tayo meron yan. Pero pag Kristiyano ka, unti-unti mawawala yan. Matatanggap mo eh. Abot ko na siya. Ganyan din ako noon eh. Kasi kasarulo niya, ganyan din ako noon eh. Umiram ako, nakakalimutan ko, ganyan doon niya ako noon, hindi ako nagpapalik. Kaya nasabi ni Apostol Pablo eh, ngayon pinagpala na kayo. Maharlika na kayo. Sino kasama dito sa maharlika pa? Maharlika? Maharlika. Ibig sabihin mayaman na kayo, pinagpala na kayo. Bakit? Kay Kristo na kayo eh. Dati ang timpangan nyo, mandaraya kayo. Dahil kayo kilala nyo na si Kristo, hindi na kayo nandaya. Dati sinungaling kayo dahil nakakilala kayo sa Diyos, hindi na kayo sinungaling. Amen? Di ba ganun din tayo dati? Kasi, kaya nga sabi ko sa inyo, lang tayo meron. Sino wala pride dito, tasan kamay? Ha? Ako na mayroon eh. Pero unti-unti, lahat ng mga pride na yun, o 100 na klase na yan, wala na. Kunti na lang. Nakakapasa ka na. Pag bishop ka, kailangan talaga perfect yun. Pag lingkod ka ng Lord, bakit? Kukunin ng Lord perfect eh. Yung level of perfection, iba yun. May kanya-kanyang level po tayo. Hanggang doon lang yung the best mo. Kilala ka ng Diyos. Amen? Pero pagka-leader ka, example ka. Example ka. Ang hirap pa yung ang hirap pa yung pangaral na pinagawa mo, hindi mo ginagawa yung pinapangaral mo. Ang hirap yun. Ang hirap. Sabi ko sa inyo, pag nandiyan niya, the love of the Father. The Father, is of the world. Ano pa? 17. Meron pa ba? Wala na. So, tatlo na ng the world, lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of the okay. Ano ang dapat natin gawin? Para tayo po ay mamamahal natin ang ating Panginoon. Samantalang ang Panginoon Diyos, binigay niya yung kanyang buhay, binigay niya yung kanyang instruction, binigay niya yung kanyang pagpapala sa atin,
Ano mapapala? Kapayapaan, negosyo, pera, talent, Holy Spirit baptism, tinatawag tayo, meron tayong eternal life. Ano dapat natin gawin para naman mamahalin natin siya? Gusto niyo malaman? Gusto niyo malaman? Palapakan natin ang ating Panginoon. Keeping or obeying His commandments. Ano ibig sabihin? Kailangan may takot ka sa Diyos, may paggalang ka sa Diyos, at sumunod. Sumunod sa Kanyang mga utos. Ganyan tayo dapat magmahal sa Diyos. Amen? Paano? Okay, ano? Okay, tingnan natin. If you love me, keep my commandments. Pag mahal mo ang Diyos, sumunod ka sa Kanyang mga utos. Ano pa? If you keep my commandments, you will abide in my love. Gusto niyo ng pag-ibig ng Diyos mo sa atin? Sumunod ka sa Kanyang pinag-uutos. Just as I have kept my Father's commandment and abide in His love. So, ibig sabihin, sumunod ka sa utos ng Lord para mananatili yung pag-ibig ng Diyos sa iyo. Kaya pag nag-transgress ka, if you disobey His commandments, ibig sabihin, hindi ka natatakot at wala kang paggalang sa Diyos. Tapos sabihin mo, I love you, Lord. Tapos nagkakasala. Hindi sumusunod. Hindi yung kilala ka ng ating Panginoon. Amen? O sa harapan ng Lord, hipokrito ka. Pag sinabi mo, I love you, Lord, He's sure that you keep His, you obey His, para yung love ng Lord, nasa iyo. Hindi ka pwedeng yung pag-ibig ng Diyos, nasa iyo, tapos hindi ka sumusunod, hindi ka nun. Two-way yan. Pag-ibig ng Diyos at pag-ibig mo sa Diyos. Ang Lord nandyan lang. If you follow Him, He will bless you. If you ask Him, He will answer you. Tayo lagi ang first move. Amen? Hindi ang Diyos kasi, tinapos na Diyos yung kanyang sa krus. It is finished. Sumunod ka na lang. O, para pagpapalain kita, para pagalingin kita, para magkaroon ka ng kapayapaan, magkaroon ka ng kagalakan. Okay, ano pa? Okay. May afteris pa to? Okay. Love of God. Patapos na tayo. Point to ponder. Okay. Matthew 20 verse 28. Just as the Son of Man did not come to be served, but to serve, and to give His life a ransom for many. Ano raw ibig ang Diyos? Namatay siya para sa atin. Tayo naman, paano tayo bibig sa Diyos? Di ba naglingkod siya sa atin? Tingnan mo. Sunod. Love for God. Pagibasa? Five. May five pa? Ito na. Jesus answered them, the first of all the commandments is, Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Pagibasa? And you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength. This is the first commandment. Anong binigyan ng Diyos yung kanyang sarili? Tinupos niya at pinatawad. Yun ang pag-ibig ng Diyos. Ano naman ang pag-ibig mo sa Diyos? Mahalin mo ang Diyos na nag-iisa. Mahalin mo ang Panginoon Diyos buong kaya mahalin mo ang Diyos higit sa lahat. More than your family, more than your will, more than your desires, and more than this world. Hirap nun, ha? Pero pa, tingnan nyo. Pero pa yan. Love for God, and love of God, and love one another. A new commandment gives to you that you love one another as I have loved you, that you also love
one another. 35. By this all will know that you are my disciples if you have love for one another. Halagat ba tayo ni Kristo? Amen. Abutin mo yung kapatid mo. Unawain mo siya. Mahalin mo siya. Eh, paano kung ikaw lang nagmamahal? Ang Diyos na niya. Amen? Hayaan mo na mahalin mo yung hindi karapat-dapat mahalin. Ano makukuha mong reward kung ang minamahal mo ay yung two-way, yung may minamahal ka rin? Wala kang pinagkaiba sa mga unbeliever. Pag nagbigay sila, may binigyan mo rin. Ang mahalin mo raw, pag ikaw daw ay nagpiging o nagkaroon ng celebration, ano raw yung invited mo? Yung mga tingkaw, yung mga bingi, yung mga wala nang may babalik sa'yo. Amen? Diba? O, kung gusto mo talaga na truth, ano ang tunay na reliyon? Yung puntahan mo yung mga palo o lila. Kayo ba'y pumupunta ron? Mga mananampalataya. Pinupunta niyo ba yung mga lila? Yung mga palo, labuas niyo? Tinex niyo na ba? Kumusta ka na? Mananampalataya ka, nag-enjoy ka? Tapos yung mga loved ones mo, hindi nila kilala kung paano, pinagpipistan sila ng kaaway. Punong-puno sila ng alalahanin. Tapos ikaw nag-enjoy ka. Ay panahon po na pagsusulit. So sinabi ng ating Panginoon, ginawa siya ng bantay ng Israel. Para sabihin sila, pag sila yung ginagawa nila, pag nagsisi sila, mapapaigit, hindi kasi singilin ng Diyos. Pero pag hindi mo ginawa yung pinapasabi ng Diyos, okay, mananagot tayo. And everybody say amen. Kasi po, kilala ko yung na pinag-iisip. Nais ko na sana po ganun yung ating kahit na paano makuha niyo yung paglilingkod na gusto ng Diyos. Pagpalain mo tayo.